Ayan mga ka-idol oh. May nakita kami na ano na langgam. Ayan oh. Galing ka? Dalawa. Pila na, pila? Tatlo. Ayan mga tatlo mga ka-idol. Sisiw. Sisiw ng ibon. Oh, wow! Ayan mga ka-idol oh. Ah! Ah! Kinuha niya yung kasama niya. May tao dito. Ah! Sabi niya may tao gawin. Ano? Ayan mga ka-idol oh. Kawawa oh. Tingkarol oh. Ah! Oh, makita jud. Oh. Ah! Ay mga ka-idol oh. Ayo, tatlo sila, tatlo. Hay! Taray. Labas! Ah, pangit mo! Gaway. Gaway. Ah! Gaway. Ah! Laway na yung sabay. Maldito kayo yung sabay. Maldito kayo. Ah! Labas! Ano ko ka ito na tingog kanina day? Sila ka ba Ah! Ayan o mga ka-idol oh. Ayan. Bali tatlo sila. Tatlo yung sisiw. Kuha day? Kuha. Ayan matatapang mga ka-idol oh. Mga matatapang sila. Ako kayong isa bay? Di na maglihok bay? Ah, di na. Ayan mga ka-idol, bali ano, dito sila namugad sa may butas. Ayan mga ka-idol. Itabunan dyan na. Kaya bali, ano bali? Dili. Sige na katulad ng inaano ni. Ay, tabuni. Tabuni kayo. Daro. Madaro. Ayan na mga ka-idol, thank you so much mga ka-idol.